to my vlog. Today's video, I'm going to unboxing sa aking skincare guys. Ito aking skincare that I use almost 6 years I think, or 5 years ba yan. Kasi guys, ubos na aking mga skincare. Ito, ubos na. At saka ito guys, ubos na siya. So now, I'm going to unbox at I reveal my skincare routine every day. This guys, binili ko, this one's from Saudi Arabia. Ito guys, Dr. RASHEL. This is from Saudi Arabia guys. So, I'm going to open. Nakasil pa siya. Oh, so cute. Sa akin guys, hiyang ko sa skin ko, kaya I use this kind of skincare. So guys, ito na aking one set nga skincare. Okay, I just open. Charing! Oh. Ito ang laman niya guys. Meron pa siyang ang booklet. Ito ang laman niya. Ito siya. Meron siyang this one is vitamin C brightening anti-aging facial cleanser. This is facial cleanser. Facial cleanser siya. At ito naman guys is wait. This one is vitamin C also, brightening and anti-aging essence toner. Toner siya. Okay. Ano siya? Drops. Ganito. Ganito siya. And the other one, meron din siyang the same din siya, vitamin C, brightening anti-aging, cleansing milk. Milk siya guys, cleansing milk. Kasi siya guys, meron siyang niacinamide. Milk siya. Ganito. Dito ang texture niya. O ganito. And then, meron ding vitamin C face serum. Face serum siya. And, of course, the moisturizing cream. I use this morning and night. Morning after I wake up, and night before I sleep. Meron siyang nakalagay dito about sa mga niya, sa product. LVH. Kasi, according sa sa anti-aging facial cleanser, ito guys is yun, for brighten skin lang, ganun. O yun lang. So this is only so ito lahat guys ang aking skincare nilagay sa mukha. 3 4 5 siya, but hindi kasali dito meron pa akong after guys, during daytime, after ko kamit ng aking skincare routine, after ko mag-apply ng aking skincare routine, nag-apply din ako na guys, ng sunscreen. At ito aking ginagamit na sunscreen, also from Saudi Arabia, SPF 90, oil free. Yung Desire. Oil free. I swear guys, itong mga skincare ko, grabe. Maganda sa mukha, naka-clean siya mukha mo, wala. Hindi ka magka-pimples or something, dark spots, yung ganun. Ng skin, naka-glass. Yun. I swear na hindi magaan sa mukha. Kasi diba ibang skincare parang mabigat sa mukha or something nakakatika. Ito guys, hindi siya. And then, and also this sunscreen, siya, hindi siya di bang tawag doon sa, mag white-white.
white cast, yung ganon. No need to foundation or something kasi nakaka-glow ng skin. So, this only for today's video. By the way, before I end this video, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel. And please click the notification bell below so you can always update my video. Yun lang. Bye-bye.